guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Dawarso, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, part 3 na nisa guys. Saka na kamay sir? Up. Ang daspan din. Ano yung daspan? Wala ko daspan. Naglikot. Wala ka. Ha? Naglikot. Ito, daspan. Nang. Huwag mo sa dito lalo. Namay rin ka singko. Lagi ka sa. Butan eh. Ako nga. Ay, baludit sa Manilig mo. Ano? Kung saan niya pagkuha ng mga gagmay kayo. Kaya para makuha ng gagmay. Ah, Dito na. Shirt. tira din ako sa. Shirt na lang pa. Ilis ang ligo na ito kung matilis. Nagamatutag, ilang taon. Hindi ka magpamakaw, no? Ano po lang na? Kapanginig. Hilot mo mo. No? Uban ka? Ha? Lantawan, katong permerang lantawan? Kapangan. Dito, bukid. Yeah! Wala si Yomen, ita lang. Itong bilay 200. No? Pag nasa iyo, ikalimangin mo. Limatan niyo kabuo. Kita ko po jolin. Nalagyo din si Siniliga, no? Review, may ka manili, batarin din kayo na. Wala, may luto rin, no? Ding, ayaw din, ding, maigo ng suga din. Mumok na betin na din. Ayaw lagi, ding. Lumok din. Ayaw lagi. Hala, ano ka? Ano ba ito? Hala. Ako nga, ito. Ako na ipaan ko. Balik ko. Ano? Luto na karon ini gumagkaon mo. Buka. Ayun ko na ikaw ang sagot.
itlog, pork itlog. Ilaman. Nabang na. Ang nagkasakit ko. Hindi ka makita sa kuwait na nagmanabon ka. Wala nung ano makakita. Hilak na ang mga mulang gangay na ba? No? Ang bulan na ba? No? Hindi pa pa ulit no? Wala sa agency na. Paulit na lang. Bayaran sa ito. Ulit lang sa mo. Arigluhan ba mo na? Lugay pa na, magpupan mo no? Katong na yung pan dito, employer, mareklamo to sa ilang kuhan. Hari nila. Dula minikato sa yung balay. Madula minikato ba siyang balay? Dito yung natantan ba? Ito na yun. Balik.